Good morning, peeps! Good morning, tanghali na. Tapos ko lang maligo and nagtatanong kung bakit naka-wheelchair si Rara. Kasi sinemento yung kanyang paa. Hindi siya pwedeng maglakad. Sa January 18 yan tatanggalin yung semento dun sa kanyang paa dahil nakrack yung kanyang butok dun sa may bukong-bukong ba yun? Tawag doon sa may paa. So nakrack yun and kailangan sementon para hindi magalaw para bumalik yung buto sa pagkakakabit niya. And ayun, update natin. Kagabi, hindi ako masyadong nakatulog dahil ewan ko pa kung kailangan ko itong i-share. May ano kasi, anong tawag doon? May pumutok dito kagabi na hindi ko alam kung baril or what, or nakikisabay lang sa Pasko. Kagabi talaga, sobrang dilim na namin dito dahil tulog na nga lahat. Sa tindahan, sarado din yung mga lahat ng ilaw. Dito kay Latutong, dito sa amin, sarado lahat ng ilaw. Mga 9 o'clock yun guys, ng gabi. May narinig ako, 5 sunod-sunod na putok. So, natakot ako. Sabi ko, ano kaya yun? Ayoko namang sumilip sa bintana. Kasi baka mamaya, may nakatingin pala. Ako yung matamaan. Ganyan. Sabi ko, ano kaya yun? Hindi ko alam kung may nagpaputok lang ba ng, anong tawag doon? Yung mga paputok, fireworks, ganyan. Or baril siya, hindi ko sure. So, nag-iisip tayo ngayon kung anong iuulam natin dahil it's late na. 11 o'clock na naman ang tanghali. Wala pa tayong ulam. Nating pansinin yun. Baka mga naglalaro lang dyan sa kalsada. And back to module. Bilisan nyo. Kunin nyo na yung mga module nyo, ha? Back to module na kami dahil malapit nang ipasa yung kanilang module. January. First week ng January. Kaya hindi pa natatapos yung mga test nila. Hindi pa tapos. Kaya yun muna nga atupagin namin ngayon habang wala pa akong ginagawa. Habang hindi pa ako nagtitinda. Bukas kasi maglalaba ako. So, ngayon, it's time for their module. Tara! Nakakaingit naman. May nagbenta sa amin ng pechay. Sobrang taba niya. Yung tanim ko dun, papakita ko sa inyo mamaya yung pechay. Tumubo na rin sila. Binigyan niya ako ng tips kung paano magtanim. Kung paano siya mapataba. So, gagawin natin yun. Dinidilig. Tinutunaw pala yung pataba sa tubig. Tapos, dinidilig doon mismo sa pechay. Ang tataba niya. Ang ganda, oh. Yung tanim ko noon, di ba, ang papayat. Wala naman kasing yun. Natural lang yun. Ito, diniligan nila ng papatapi. Pero ang ganda ng lupa na ginamit ko. Pakita ko sa inyo mamaya. 20 lang to lahat. Ulam na natin yan mamaya. At naririnig nyo siguro yung washing machine. Washing machine. Machine talaga. Washing machine. Naglalaban na kasi ako. At tinamad na mag-module yung mga batuta. Nakaisa lang kami, math lang. Ang dami-dami nilang sasagutan. Ang dami ding module. Tapos yung summative test nila. Iisa lang. Tinamad na. Mga na kasi. Yung parang nasanay na sa laro ba. Hindi na naman sanay sa pag-aaral. Kaya isa lang yung natapos namin. Isang page pa nga hindi pa nga tapos yung isang subject na yun eh. So naglaban na lang ako para may magawa tayo. Matatapos na rin naman. Sinalang ko na siya kasi kanina. Tapos sila ang nagbabanlaw. Sila Papa, si Jillian. Kasi si Kiel may sugat sa kamay. Hindi siya makapagbanlaw. So siya na lang yung nagsasampay sa labas. Medyo makulimlim nga ngayon and maulan. Kaya siguradong hindi matutuyo ng mabilis tong mga to. Ang hirap pa naman pag ganyan. At hindi siya mabango pag hindi natuyo sa maghapon. Pag kinabukasan pa. Pag nakasampay lang siya dito, amoy iba na amoy. Hindi naman kasi ako nagdadawni. Dagdag gastos pa yun pag dinawni pa natin, di ba? Tadan! Ito yung aking tanim na pechay. Tinatubo ko pa lang. Ililipat ko yung iba kasi siksikan sila dyan. Ayan o. Pwede na daw tong ilipat, sabi nung nagbenta ng pechay kanina. Mataba siya kasi mataba yung natin, lupa. Galing yan dun sa babuyan. Alam nyo yung dumi ng baboy tapos yung mga ipa, pinagsasama-sama namin. Tapos yun yung pinatubo ko dito. Pinatuyo na yung dumi ng baboy. And then, inihaluan ko siya nung ng palay. Ayan, makikita nyo. Ang taba ng lupa niyan. Tapos may kaunting lupa. Bali, 3 halo yan. May ipa. Yung ng palay. Tapos yung dumi. Tapos yung lupa. Kaya ganyan. Maghahanap pa tayo ng lilipatan. Tanan! 1 month and 2 weeks na sila guys. Huwag tayo masyadong maingay at mga nagtutulog. Tulog kain lang kayo Nagpapataba kayo maigi 1 month pa lang yan and 2 weeks. Nasa 40 kilos mahigit na daw yan. Sabi nila. Ang taba gali. Tapos yun, inuman nila. Tulog na ulit. Ang lalaki na eh. Hi, kauubos pa ng ating pakain. Isang sako. Yan, bumili na kami ng bago. Starter. Starter pala. Pagkatapos nito, grower na.
Kasi nakadalawang sako na siya ng starter. So, grower na yung sunod. Tama ba? Tapos, sunod finisher. Ang isang sako ng starter, yung dating binilhan ni Papa doon sa may malapit, 1.5. Tapos, ngayon, dahil may service, pumunta siya doon sa may malayo-layo, sa may Mambulo. Nasa ano lang, 1.4 lang. So, 100 din yun, sayang. Sanay doon na lang nakabili nung nakaraan, di ba? Mura-mura pala doon. Kasi parang bagsakan talaga yun ng mga pakain, kaya medyo mura siya. Susunod doon na kami bibili. Baka mas mura-mura na rin yung, ano ba yun? Yung sabi ko kanina, finisher. Tama ba? Grower. Grower pala. Baka mas mura-mura doon yung grower. Kaya doon na tayo bibili para naka minus-minus. 100 din yun ha. Sayang yun. Alala nyo yung mga tanim-tanim ko dito. Wala na. Gawa ng nagpa-finish tayo ng wall, diba? So, ngayon, ganyan nangyari. Nasira lahat. Tatanggalin ko na yan lahat. And, tataniman na lang natin ng pechay. Kasi yung pechay, 1 buwan lang naman eh. Malay mo, next month, maipapinish natin yung labas. Tatanggalin na natin yung pechay. Harvest na natin. So, dito na lang sila, yung pechay natin. Ayusin lang natin. Lalagyan ng mga pataba. Tapos, yung mga yun, ayun yung pechay. Nilipat natin yan dito. Pag ganyan. Tapos, harangan namin kasi yung mga manok baka kainin. Nakabit na pala ni Papa yung mga saksakan. Ito sa ref. Wala kaming nabili na isa lang. Pero papalitan namin yan pag may nabili na nung isahan lang. Kasi ref lang dapat ang isasaksak dito. Hindi pwedeng iba. Tapos ito okay na. Wala pa lang yung pinakasaksakan. Ang dami pa namin hugasan kasi kakatapos lang ng lunch. Yung mga batuta, hindi naman ayan pa yung isa. Hindi naghugas. Kaya nandyan pa yung mga yan. So ito, ano na yan, may kuryente na. Dito na kami nagasaksak ng rice cooker. Ito pa. Meron na rin yung kuryente. Na-itap na yan dito sa likod ng fuse. Ayan. Okay na. Ito na lang isa ang hindi pa. Wala pa kasi kaming wire. Ayan, isa na lang. Ito yung dun sa kusina. Ayan, wala pa siyang kuryente yung nandyan na saksakan. Pero yung dalawa, okay na to. Ayan. Isa na lang. One more. Bibili pa tayong wire pag nakapunta sa bayan. Ang dami pa, no? Pag iniisip nga namin ni Papa, saan kaya namin kukunin yung iba na ipapagawa dito. Nakaka-problema siya. Kasi syempre gusto mo na siyang matapos. Pero hindi naman dahan-dahan na lang natin. Dahan-dahanin natin. So next month ulit. This month, yung ating pampapinish nga ito, yung isang side, yun hindi pa pwede talaga at hindi pa tapos. Bibili pa ng wire. Ang mahal guys ng wire. Nasa 3,000 yung isang box. Pero kaunti lang naman yung magagamit daw. Mga 50 meters lang. So, ang 50 meters by 28 pesos yung isang metro. Kaya yun, magkano yun? Lagay ko nga dyan. So, yun na lang yung sinukat nito ni Papa. Siya na yung maglalagay ng mga wire para hindi na tayo magbayad dun sa electrician. Hindi na tayo magbayad. Si Papa na yung naglalagay ng mga wire. So, ang ginagawa lang ng electrician pag pumunta dito, itatap niya lang dun sa fuse, dun sa pinaka main. Ayan, yun na lang yung gagawin ng electrician. Nakakatipid tayo dun dahil si Papa medyo may alam din yan. Dahil yun yung trabaho niya sa Laguna, sa wiring. And, speaking of trabaho, binigyan pala siya ng 13 month. Nakakatuwa. Ilang buwan siyang hindi pumasok. Simula nung April, hindi na siya pumasok. June pala, June. Kasi pumasok pa siya ng May. So, June, umuwi na kami dito. Simula nung hindi na siya nagtrabaho. Pero binigyan pa rin siya ng 13 month. Nakakatuwa. So, ayun, yung 13 month niya, binili natin dito ng ating bigas, pang ulam-ulam, ganyan. Para hindi natin magalaw yung ating pera na pang pang finish. Tapos yung ating napagtindahan kasi pinamasko ko sa mga bata. Tapos pinanghanda namin ganyan. Talagang ang budget namin is hindi tawag dito, kung hindi ka marunong, talagang mauubusan ka. Kung hindi ka marunong magtipid, ganyan, magkuripot, talagang mauubusan ka ng budget. So ayun, next natin pag may gagawa na kasi wala pang gagawa ngayon. Alam niyo naman mag-New Year. So, vacation. Baka January na to guys. Yung mga naghahanap ng update. By January na yan. Hindi natin yan ngayon maipapagawa talaga. Medyo busy yung mga tao. Tapos yung labas, ipaparaf ko lang yan. Parang nasabi ko na kasi ito sa nakaraang vlog. Diba? Hinihingal na talaga ako. Grabe. Ang laki na ng ating baby kasi.
Mamaya, ang merienda ko ay ito. Bumili ako nito 13 pesos. Yung favorite ko tong tinapay na to. Ayan o. Yung paoblong siya na slice na. Ang sarap. Meron nga nito yung may cheese pa. Ay, pasas pala. Hindi cheese. Pasas sa loob. Sobrang sarap. So, ayan. Bumili ako niyan doon sa tindahan. And meron pa akong palaman na peanut butter tsaka mayonnaise. Yun na lang. Tapos magkakape. Sarap ng merienda natin. Pala nabanggit no. Yung wiring pala sa taas. Iba pa yun. Pero yung ano niya. Yung wiring niya mas mura. Kasi mas maliit yung sukat ng wire. So, medyo mura yung by metro niya. Pero, meron pa naman kami dyan kaunti. Marami-rami ito eh. Kasi dito sa may sala, papalagyan natin dyan ng yung mga kanto ng spotlight. Tapos, isa pa yung isa sa gitna. Tapos, sa mga gilid niya, di bale, 5 ilaw sa sala. Tapos, dito sa kusina and dito sa dining. Ayan. Marami pang wawiringan dito. Iba pa yun. Pero, mas mura naman na yun. Tsaka, meron na tayong kaunti. So, dagdag na lang tayo na. Ay, umuulan na. Kukunin ko lang yung sinampay. May, paano tayo? May pamaskong handog. Bigay ito ng barangay namin dito. Swerte talaga kami sa barangay namin. Ano? May cream top. Tapos, kape. Tapos, 2 homie. And ito yung niluluto na pansit egg noodles. Tsaka sugar. Wow naman. May papaskong handog ang barangay. Kayo ba meron? Inggit kayo na. Binigay kanina nung mga barangay official dumaan dito. Si Totong yung kumuha sa amin kasi naliligo ako kanina. Naligo na naman tayo paulit-ulit. Naligo na naman ako dahil nga napagod na umasim ako. Umasim talaga, pinagpawisan eh. Tapos, nagmerienda kanina. Sobrang sarap ng merienda ko. Naubos ko yung tinapay. Kami 2 ni Papa. And yung mga bata, pinabili ko na lang sila ng merienda nila kasi bitin na tayo dun sa isang tinapay na yun. Busog na naman ang ating baby. 33 weeks na ba si baby? 33 weeks na siya. Ayan lang yung suot ko. Maiksi. May short naman yan sa loob. Yung cute na doggy. Actually, hindi to sa amin. Kila Ate Nene. Kaso laging mga nandito sa bahay. Isinusuli ko to doon sa kanila. Tapos, babalik na naman dito. Mabango na ako. Ikaw ba? Di ka naliligo. Ano? Baho-baho mo. Ano? Cute. Ang ingay lang ito pa sa, sa gabi. Gusto sa loob din ng kwarto. Gusto rin sa loob ng kwarto matulog yan. Ang asong yan. Kulit-kulit. Nagpapakain ng baboy si Papa. Yan ang salarin. Sa mga hindi nakakakita sa kanya, lagi nagtatanong, asan asawa mo? Ayan po siya sa babuyan. Hinahanap ka kasi nila. Hindi ka daw nagpapakita. Nasa loob siya ng baboy, nagpapakain. Hay nako, gabi na. So, ang ulam natin, lechong kawali. Panglalahok natin sa pansit. Yung bigay kanina, ayan, yung pechay na tira sa repolyo. And then, ito. Ito, yung bigay kanina. Egg noodles. Ayan yung iulam natin, yung bigay ng barangay. Inabot na kami ng gabi. Magluluto na si Papa. Si Papa tagaluto kasi masarap siya magluto. Andito na yung 2. Wag kang, ayoko nang nakikitang may nakaupo dyan. Kailan na ano ha. Yan ko na naman sa wheelchair. Nandito na yung 2. Natapos din sila sa kakapanood nila ng movie. 2 yan. Kanina pa. Magmo-module. Walang nag-module. Yan o, tingnan mo kung ano mga ginagawa ng mga yan. Bukas, wala nang hindi magmumodule ha. Mapapalo na talaga. Wala talagang ginawa nandun maghapon. Nga. Mga sanay na sa ganyan. Kailangan tapusin nyo yun bago magbagong taon. Para January 4 kasi pasahan nun eh. Malapit na. Ilang araw na lang. Ang dami-dami nun. Yan na, magdadaldal na naman ako. So, end ko na yung vlog dito guys. And that's all for our day. Ganap for our day. Dito lang talaga sa bahay, no? Walang ibang ganap, no? Dito lang talaga. Lagi dito, eh. Alam ko, naboboring na kayo. But, thank you so much sa mga nanonood pa rin sa ating buhay-buhay, ganap sa buhay. Thank you so much, guys. Don't forget to like and subscribe kung hindi pa. At huwag kalimutang magpasalamat sa inyo. Ayan. Thank you. Thank you again. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.